Salamat sa tamsak. Tamsak, tamsak. Bakit ako hindi ikaw? Sino ba? Wala, asan na si Nightbot? Ba't wala?
Wala pa rin yung iba-ibang tingnan mo nga, ayan na, ano ko na sa timer. Tingnan mo nga kung dumaan pa ulit. Ano, every 2 lines lang yun bago ibababa yung ano mo. Kadami-dami na yan, bakit wala pa, hindi pa rin lumalabas?
5 minutes daw, every 5 minutes. Tingnan ko ha kung 5 minutes talaga. Kasi 5 minutes lang yung ano niya ano pa lang, 25, 2 minutes pa lang. Grabe naman yun. Dati ang bilis diba yung sa isa. Pati yung sa timer ko, wala na din. Baka doon lang yun sa yung sa timer umaano sa ano sa live stream, sa StreamYard pala. Tingnan mo pag lagi yung hayang lumalabas. Naglalaro lang tayo nito.
Bali. Sumayos ka. Bayag mo. Ay, baliw. Wala, ewan ko bakit ganun. Lahat naman na ano ko, ba't ganun? Lahat naman naka-activate naman. Ano pa bang kulang? Tinitingnan ko naman lahat. Ayan naman, oh. Yung sa command niya, okay naman. Bakit ngayon ang binabasa na lang yung hi? Yung hello ayaw na. Shut out. $30 minutes lang. Tapusin ko na to.
Ayun na, wala na siya. Ayan na.